Pagmamahalan ang isa rin sa namamayani at ipinapaalala ng Kapaskuhan sa bawat Pilipino. Ito'y araw ng pagbibigay at pagpaparamdam ng kalinga, hindi lamang sa kapamilya, kundi maging sa kapwa. Araw nating pinakamimiti, Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig nagahari. At dito sa bayan ng Villasis, isang akademya ang 9 na taon ng advokasya ang makatulong sa komunidad tuwing holiday season. Kung paano, tara't bisitahin natin ang Feliz Academy Incorporated. Officially, it started last year, but the Festival of Trees started way back 2017. From the previous years, each level make malalaking Christmas tree out of recycled materials, and of course paroles and snowman. So ang pinagkaiba po ngayon ng ating Sobastahan Christmas tree, tabletop Christmas trees, is that it is still made of recycled materials, but pinapasubasta natin sa ating mga magulang bilang tulong sa mga proyekto na gagawin po ng ating Student Government Council. Itong taon na ito, napagkasunduan ng ating Student Government Council that they'll be using the initial funds that will be raised from the sale of the Christmas tree sa initial pagpapatayo ng ating basketball court. Pinagdadasal natin na makuha naman po lahat, no? Kasi as of today, I think we only have around 4 or 5 to 6 Christmas trees na lang po ang naiiwan. Ipagpapatuloy natin to kasi ang nakakatuwa, for the longest time, we've been asking the Feliz community to take on of the responsibility of the actions dito sa school natin. Meaning to say that when we institutionalize such program, we have to sustain the spirit of the program. It may come into different forms, pero yung tuloy-tuloy na paggawa natin ng mga Christmas trees out of recycled materials, it's one way also of mitigating the impact of climate change. Well, natutuwa po kami kasi ito yung pangalawang taon na gumawa sila ng tabletop Christmas trees. Paganda ng paganda. So, ibig sabihin, nagkakaroon sila ng ownership of the program na we have to make it more beautiful so that will maging saleable yung mga Christmas trees natin. And we are so grateful kasi hindi na lang mga parents ang nagbibid. What I mean with it, people in the community try to put a bid sa mga magagandang Christmas trees natin. At doon tayo natutuwa sapagkat hindi na lang yung community natin, pero pati yung mga nasa labas, nakikipag-unahan na rin po silang magbid ng ating Christmas trees. Well, inaanyayahan ko po kayong lahat na sana you can follow our Facebook page. It's Feliz Academy Inc. Center for Developing Children. You can like, share, and of course follow our page. At doon nyo makikita yung mga nagagandahang Christmas trees na gawa ng mga estudyante natin from preschool up to senior high school. Itong mga Christmas tree po kasi na ibebenta, yung mga funds po na makokollect dito, ginagastos po siya for the development of the school din po. Sa urinals, windows, hallways, and yung mga CR po na ginagamit naming students is nakaka-contribute din po itong mga Christmas tree na ito. So, syempre po as a student, masaya po. Syempre, each Christmas tree is a product of hard work and yung unity po ng mga magkakagrupo sa paggawa ng Christmas tree. Syempre masaya po it's a fulfillment kapag tinatangkilik po or na-acknowledge and na-appreciate po ng ibang tao, hindi lang po sa school and sa labas din po, yung mga ginagawa po namin Christmas tree. Talagang
napakaganda ng mga Christmas tree sa kanilang gallery. Talagang naipapakita ang creativity at uniqueness ng bawat estudyante. Ang pinaka-paborito ko ay itong Christmas tree na ito dahil napaka-colorful. Tapos talagang pinag-isipan yung paggawa. Bukod dito, gawa pa siya sa mga recycled materials. So, ginanchilyo, inayos, ayan, they're little snowmen. Diba? Sobrang rami, sobrang ganda. Talagang ramdam natin ang kapaskuhan sa gawa ng mga bata. Ang munting hakbang na ito ng Feliz Academy Incorporated hindi lamang nakakapaghandog ng malaking regalo para sa iba, kundi nakatutulong din sa pangangalaga ng kalikasang handog rin sa atin para mahalin. Sa ating pagbabalik, matutunghayan naman natin ang pagpapailaw ng isang bayan sa kanilang Christmas tree. Dito lang yan sa Ganda Mo, Pangasinan.